Magandang araw, ako po si Val at welcome sa Kwentong Musikero. Magandang araw, ako po si Val at welcome sa Kwentong Musikero. Kumusta po kayong lahat? Ngayon pag-uusapan natin kung paano ma enhance yung ating mga audio sa ating mga ginagawang mga video o mga content. Napaka-importante syempre na mayroon kang magandang audio quality doon sa mga video natin lalo na kung mga gumagawa ka ng mga tutorials or kung uh, meron kang mga pre-present mga product para mas maintindihan ng mga audience natin yung ating mga sinasabi. Mas madali na lang yung mga message natin na gusto iparating sa kanila kung malinaw yung ating audio. Para sa kasi importante yung maganda yung quality ng audio mo. Hindi naman kasi lahat tayo mayroong mga magagandang camera. So para sa akin hindi bali na hindi ganoon kalinaw yung uh, video mo kung uh, malinaw naman yung uh, audio quality yung video. Paraming paraan para gawin to pero yung mismong ginagawa ko lang po na personal, yun yung aking uh, ibabahagi sa inyo. Pero bago tayo tumuloy syempre kung bago ka lang sa channel na to at hindi mo pa nagagawa, please uh, like mag subscribe at syempre i-share natin sa iba. So puntahan na natin yung video. Nandito po tayo ngayon sa loob ng Sony Vegas Pro 17. Ito po yung aking ginagamit na editor ng video. So ang una natin gagawin, pakita ko muna sa inyo yung uh, nakita nyo kanina doon sa intro uh, Kung paano ko siya ginawa So ito yung dalawang clip na pinagkumpara ko kanina doon sa aking intro So painggan muna natin yung unang clip at ipapaliwanan ko sa inyo Magandang araw, ako po si Val at welcome sa Kwentong Musikero Ang audio po niyan ay direkta doon sa built-in mic Nung camera na ginagamit ko So kung napansin nyo yung ambient noise napakalakas Kasi nga syempre yung distansya nung camera sa akin Unang-unang factor yan yung distansya ng camera. Bago dumating yung voice ko dun sa kapunta sa camera, syempre magka-travel pa yan. At merong mga nakapaligid na noise. Unang-una yung, uh, yung ambient noise ng room. Syempre, mauulan dumating yon dun sa camera bago yung, yung uh, voice ko. So, humahalo siya dun sa ambient noise. So, nagiging ganun yung tulog niya. Hindi ganun ka, hindi ganun kalinaw. So, ang ginawa ko nung, sa pangalawang clip, painggan natin yung pangalawang clip. Magandang araw, ako po si Val, at welcome sa Kwentong Musikero. So kung napansin nyo, mas direct naman yung tunog niya. Mas malinaw, at uh, halos walang ambient noise kayong narinig. Kung meron man, napaka-minimal na lang yan. So paano ko siya ginawa? Bali ang way ko ng pag-recording ng video, syempre, direkta. Ito yung camera, nasa harapan ko. Then ang mic naman ay nanggagaling naman dito sa aking condenser mic, papunta din sa PC. Naka-plug ako dun sa aking uh, recording interface na papunta naman doon sa Studio 1. So, uh, separate balay yung magiging uh, recording natin. Habang nagre-record yung video, nagre-record naman yung aking boses doon sa Studio 1 gamit itong condenser mic. Then, after ng recording, syempre, kailangan natin na isynchronize yung dalawang audio. So, eto yung dalawang audio. So, iaangat ko muna itong audio na na-enhance na. So, eto yung dalawang audio. yan Kapag pinagsabay natin... Magandang araw, ako po si Bal at welcome sa Kwentong Musikero. So, ito yung audio nung ating camera, itong red. Then, itong blue naman, yung audio nung aking recorded na voice na galing dito sa condenser mic. Uh, ang gagawin natin dyan, kapag uh, na record na natin yung sabay, yung video at uh, yung uh, audio, isi-synchronize natin yan. So, paano mag-synchronize ng boses? Halimbawa, sa isang uh, video take, kukuha ka muna ng isang, uh, isa, siguro isang segundo lang naman yun. Papalakpa ka lang. Yan, papalakpa ka lang na isang beses. At ito yung palakpak na yun. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ito po yung palakpak na yun. At diyan ka magsisynchronize ng tunog. Pakinggan natin. So, pakinggan natin siya na hindi nakasynchronize yung palakpak. So, meron parang phase na nangyari uh, magka magkahiwala yung uh, tunog nila. So ang, ang kailangan natin gawin diyan ay parang magtunog siya na isa lang. So ang gagawin natin uh, zoom in natin yung ating mismong audio ito, yung clap na yan. Mag-zoom in tayo. Yan. Then idadrag natin siya paunti-unti hanggang tumama siya dun sa tamang timing na sabay sabay yung dalawang audio. Yung raw na audio na galing sa camera, at yung audio naman na galing sa condenser mic. So, unti-unti, idadrag natin siya. Yan. Hanggang tumama siya dun sa tamang uh, tunog na hinahanap natin. O yung timing na hinahanap natin. Isa pa. Yan. So, sa entire na video, pag uh, ikinabit kinabit mo na yung recorded na voice mo, nakasync na yan pare-parehas na sila ng uh, synchronization. Ang gagawin mo diyan, pwede mong i-delete itong track ng, uh, ng raw na audio na galing siya camera or pwede mo namang i-mute na lang dito. So ako madalas uh, binubura ko na lang kapag uh, tapos na ako mag-synchronize nung buong video. Ngayon mapapansin natin, di ba, na ang laki ng difference nila kung uh, pagkukumparahin natin. Magandang araw! Iaangat muna natin yung uh, boses nung raw, yung galing sa mismong camera. At ibababa ko naman tong audio natin na galing dun sa ating recorded na voice. So, pag pinakinggan natin yan. Magandang araw, ako po si Val at welcome sa Kwentong Musikero. So, although kahit naiintindihan natin yung boses na nanggagaling dun sa Kamera ng built-in mic, eh syempre mas maganda kung i-enhance pa natin siya para mas malinaw yung maging dating. So, iba ikumpara natin, ibababa ko naman yung ating boses na galing dun sa built-in camera at iaangat ko yung ating recorded na boses galing dito sa condenser mic. Magandang araw. Ako po si Val at welcome sa Kwentong Musikero. Yan. So, mas puro yung naging uh, tunog ng ating boses at uh, nawala yung mga yung mga background noise na na nandoon kasama nung sa ambient noise na na natin na galing dun sa camera. Isang option to na pwede mong gawin kung yung camera na ginagamit mo gaya ko ay isang camera na wala namang uh, mic input o pwede kang magkabit sana ng uh, isang lapel or uh, shotgun mic dun sa camera kaya lang wala siyang uh, mic input so isang way talaga na pwede mong gawin is ganitong proseso kung meron ng built-in mic input yung ating camera so wala ka ng problema kasi hindi mo na kailangan mag-synchronize ng boses after ng recording kasi direkta na, na may record na yung boses kasama ng video dun sa camera pero kung wala namang ganong uh, feature yung ating camera, so ito yung isang way. Isa pang uh, paraan na pwede mong gawin kung sakaling uh, wala kang PC or wala kang laptop is yung mobile phone naman natin. Pwede kang mag-hook up ng isang lapel mic or kahit anong mic na pwede mong uh, magamit. At uh, dun sa recorder ng ating uh, mobile phone, pwede mo siyang i-record doon kasabay ng recording ng iyong uh, video. Then kung ano man yung ginagamit mo na editor, pwede mong ipasok doon yung na-record mo na galing sa mobile phone. At syempre doon ka na rin mag-synchronize nung dalawang recorded na voice. At isa pa sa maganda dahil sa recorded nga yung voice mo, marami kang pwedeng gawin sa kanya. Pwede mo pa siyang i-edit, pwede mo pang uh, ilagyan ng EQ or lagyan ng compression para mas ma-enhance yung boses. At kung meron ka namang mga na-capture na mga noise, syempre meron tayo diyang mga noise reduction na pwede mong uh, gawin doon sa voice mismo. So kung wala kang idea about uh, noise reduction, meron akong video dito sa taas. Ilalagay natin yan. So pwede mong sundan yung video na yan para may-apply mo doon sa mga video mo para mas malinis, mawala yung mga background noise doon sa yung uh, mga video. Sa ganitong paraan, makakasiguro ka na malinaw yung magiging uh, boses mo sa mga video, syempre. At makakasigurado ka rin na magugustuhan ng mga makikinig sa'yo at uh, mas maiintindihan nila kung ano man yung sinasabi mo doon sa video. So yan, sundan mo lang yung video na to at uh, sigurado ako na magkakaroon ng improvement yung mga content na gagawin mo. At dyan po natapos ang topic natin para sa araw na ito. Sana po ay nakakuha kayo ng mga idea kung paano nyo may enhance yung uh, audio quality ng inyong mga content. Muli maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si Val at ito ang si kero